Hi everyone! Welcome back sa channel ko. Kung bago ka lang dito, hi! Welcome! My name is Bia. In today's video ay gagawa tayo or magluluto ng crispy breaded pork chops. Meron na akong crispy breaded shrimp at breaded na manok. Kung interesado kayo, nasa description box yan. But today ay magluluto tayo na ang gamit naman ay pork. Alright, so mag-umpisa tayo sa kung ano yung kailangan at kung paano ito lutuin. First off, kailangan natin ng all-purpose flour, garlic powder, onion powder, asin, smoked paprika, chili powder, ground black pepper, panko breadcrumbs, itlog, pork chops. Ang gamit ko ay yung center cut ng pork chops at canola oil. Sa lista ng mga sangkap, kindly check ang show notes below. So first off ay haluin muna natin yung all-purpose flour, onion powder, garlic powder, chili powder, lahat powder, salt, smoked paprika, ground black pepper. And then, haluin lang natin ito hanggang sa ito ay ma-well combine and then iset aside lang muna natin. Next naman ay yung itlog. So, I season the itlog with asin. Okay? So, and then after that, after ma-beat natin yan, iset aside natin and then sa isa pang container, ilagay natin yung breadcrumbs. So, ito yung station natin later, okay? But first, sa pork chops, ang ginagawa ko dito ay pinapound ko ito using a meat mallet, katulad ng nakikita nyo dito. Importante na pinapound natin ito para mas madaling maluto yung pork chops. So, kailangan yan. Kung wala kayong meat mallet, you can use basta yung mabigat na bagay, pwede nga baso yung gamitin nyo. Yan. Then, after natin ma-pound yung meat, mag-start na tayong i-bread ito. Okay? So, first muna ay sa flour mixture. So, i-coat natin yan. Lahat ng side or part ng pork chops, i-coat natin ng flour mixture and then, i-dip natin ito sa egg mixture naman. Pwede kayo maglagay ng milk dito, pero ako hindi na, asin. And then, lastly, doon naman sa breadcrumbs. And then, i-repeat nyo lang ang process hanggang sa maubos lahat ng meat na gagamitin ninyo. So, while ginagawa natin ito, naka-heat up na yung oil. Okay? So, kailangan i-heat up nyo muna yung oil and then gawin nyo ito. So, once mainit na yung oil on medium heat, i-fry na natin or lutuin na natin yung pork chops. 4 minutes on each side, medium heat. But dito, 2 minutes muna sa isang side and then binaliktad ko 2 minutes sa isang side, binaliktad ko na naman 2 minutes. So, a total of 4 minutes on each side. Okay? Medium heat and then again, repeat the process. And that's it. Napakasimple lang guys at crispy ang breaded pork chops na ito. Masarap rin. Sana matry nyo at let me know sa sa comment section kung ano yung kinalabasan ng breaded pork chops na gagawin nyo. Alright guys, that's all for today's video. Thank you so much for watching and as always, take care.